Okay, Kabayan Ka Updates. Pag-usapan naman natin, Kabayan Ka Updates, kung ano-ano nga ba ang magagandang SMDC projects na pang Airbnb. Isa pong magandang, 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 magandang araw po sa lahat po ng mga Kabayan and Ka Updates. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, Buong Pilipinas, saan mang panigman kayo ng mundo, magandang, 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 magandang araw po. Ako po ang inyong virtual SMDC International Property Specialist, Justin Archeda, at ito ang SMDC Podcast. <laughs> Hello po, kamusta, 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 kamusta po sa lahat po ng mga kabayan ka and ka-updates. Today is March 17, araw po ng linggo, 2024. Okay, kung di po nagkakamali, nasa ika-apat na ba tayo? Tama ba? Ika-apat na nga ba? Ika-apat na ng linggo ng uh, uh, March? Okay, ay hindi. Tama ba? Ay, ano pa lang? Ikatlo pa lang, oo. Nasa ikatlong linggo pa lang po tayo ng, ng March, ayan, no? Uh, ngayon nga ay bukas, sa 18, simula na nga po ng fourth week ng March. Ang bilis, patapos na naman ang uh, buwan ng uh, March 2024. O, babating ko nga po muna uh, sa lahat po ng mga kabayan and updates na nakikinig at nanonood po sa Spotify, sa Facebook page and sa YouTube Music YouTube channel nako. Magandang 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 araw po. Maraming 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 salamat po sa inyong walang sawang uh, pakikinig, pakikinood sa ating uh, weekly podcast and syempre sa ating panibagong platform. O akalain mo nga naman tuloy na tuloy na nga. Ah, hindi natuloy na Oo. Natuloy na nga po tayo ka and ka update sa Apple Podcast. Oo, di ba? Apple Podcast, no? So actually na ano ko lang na lead ko na nga lang, lead ko na nga na nalaman. Ang hirap din pala mag-upload ng uh, or mag-sign in. Ayun, doon po mismo sa Apple Podcast kasi ang mga uh, ano, ang mga ganap. Oo, unlike sa mga Spotify, medyo mabilis nga lang eh eto po sa Apple podcast um ang daming mga ganap ang daming uh, hinihingi sa atin no so parang may mga hinihingi silang mga informations ganyan Siyempre, usual 'di ba yung mga useful na mga infos na hinihingi no sa isang uh, sa isang podcaster and uh, nagulat ako dito pati bank record ko hinihingi pati bank record hinihingi <laughs> kasi parang feeling ko correct niyo po ako tama ako uh, the moment na kayo po ay isang uh, uh, podcaster na mismo sa Apple Podcast uh, kayo kayo po ay ano na kumaga monetize na nga po ang inyong podcast and uh, unlike sa mga YouTube uh, channel, 'di ba parang may mga ano pa, may mga kailangan ka pang uh, i-ano, no? May mga kailangan ka pang i tapusin, no? Like yung mga yung mga oras ng panonood ganyan or yung, mga tumatang no sa inyong sa inyong channel aba dito sa Apple Podcast tuloy-tuloy nang agad parang uh, the moment na mag-sign in ka mismo sa kanila Uh, isa ka ng ganap na podcaster, meron ka na, uh, kapag uh, may mga uh, tumatangkilik ng inyong podcast, ayan, uh, meron na agad, ano, may, may, revenue agad, kundi po nagkakamali. Kasi hiningin, hiningin na nga agad nila yung aking uh, uh, bank uh, record. No? Tapos, nalaman, nalaman ko, ko ka-updates ka na may annual fee no or annual rate itong Apple Podcast. No? So, kasi nagbayad ako parang mga nasa sa 900 pesos. O good for one year na nga po 'yun. Pero at least 'di ba parang ano, para tayong ano, parang, kaysa mag ano ka mag uh, black timer ka. Wow, black timer. o oh, black timer ng Itbulaga, 'di ba? <laughs> o oh, parang kasi ang importante lang naman sa akin eh kumakalat itong ating podcast, no? Kasi uh, ako na iniwala ko na wala pang nagpa-podcast sa na SMDC. So, tayo pa lang, di ba? <laughs> Oo, oh, lahat sila sa YouTube, nasa TikTok. So, ako kasi parang uh, ginagawa ko tong podcast dahil siyempre gusto kong makakonek. Gusto kong makakonek sa tao na hindi lang siguro SMDC yung pinag-uusapan. Kung parang uh, all about life updates din, di ba? Yung mga about buhay-buhay. So, kaya ako nagpa-podcast. Di ba? Parang hindi mo kailangan manood sa YouTube, sa video, sa, or ano, parang kahit pakinggan mo lang, Di ba? Parang nagkakuntuhan lang tayo. Oo. Kaya nga, parang sabi ko, what if gumawa nga tayo ng podcast? So, yun. Nag-ano na nga po ako sa Apple Podcast. And soon, o oh, baka meron na rin Google Podcast. Oo. Lahat ng podcast, uh, lahat ng podcast, uh, pasukin na yan. <laughs> Importante lang talaga na, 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 na nagkaaroon hu ako ng connection sa aking mga clients ah uh, hindi lang sa ah uh, hindi lang po dahil sa uh, all about SMDC. Syempre may, mga updates din, 'di ba? Parang at least hindi niyo nakita nang gago ghost. <laughs> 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 Kung maganda pag-uusapan din, nakakapagkwentuhan din po. No? Katulad yan, may mga ibang kabayan ka-updates tayo na kliyente ko na hindi ko na nakakausap. Oo, kumuha sa akin ng unit pero hindi ko na nga po nakakausap. Pero sana po sa lahat po ng mga kabayan kap na naging kliyente ko dito no. Uh, sana ito po ay nagsisilbing daan para makapagwentuhan tayo. Hindi ko man siguro napapakinggan na ririnig ang inyong tinig ayan sa telepono, sa Messenger or sa kung saan-saan man. At least kahit dito man lang tayo po ay nagkakausap. Ayan, ayan 'di ba? So sana po eh, kung medyo busy kayo ganyan eh alam niyo yun, eh, kahit wala naman kayong tanong about property uh, sa lahat po ng mga clients ko, ayan, sana ko kahit dito man lang, tayo po ay napagwentuhan at napag-usap ano man ang ginagawa nyo ngayon, maaring kumakain kayo, nagluluto, ngayon, nagluluto kayo ngayon, or papasok sa inyo mga trabaho, nagmamaneho, nagtatrabaho, maaring stress ka ngayon, maaring maaring uh, eh, maaaring may mga problema man tayo, at least, di ba, parang dito, eh pa ka nang may ka-usap O, oh, ba? Diba? Okay. Nga pala kabayan ka ba updates Maaring naninibago po kayo. Iba na po ang ating background. Ayan. Yes. Um, tama po ang inyong hinala. Nasa Pilipinas na nga po tayo, kabayan ka updates. Oo. So, umuwi po tayo last uh, March 9. Ano? Oh, sorry, March uh, uh March 9. And, ano ba? March 8. Oo, oh, March 8, 2024. No? From Taiwan. Okay? So, tayo nga po ay nagpunta sa Singapore from January 24. Uh, Nag-Singapore nga po tayo. Then, two weeks sa... Uh, uh, two weeks sa Singapore. Two weeks sa uh, Tokyo. Tapos, uh, ngayon naman, Taiwan naman. Okay? And then, from Taiwan, uh, do po ako ng Iloilo. Oo. So, from Taiwan, ako muna i mismo ng Naia Terminal 3 para iwan yung mga, ano, ibilin ko muna yung mga gamit ko doon kasi parang andjahe naman kung nadalhin ko po mismo yung buong bagay ko mismo papuntang Iloilo. So, uh, from, ano, from Naia Terminal 3, ako po ay lumipad. No? Kumaga parang, ano, parang lay, ang ano andala, parang uh, layover, tama ba ang term ko, layover? Parang, uh, from Taiwan, nag-Manila muna ako, and then Iloilo. -ilo. Kung baga, Iloilo, -ilo, ilo -ilo talaga ang aking sadya. Nag-Manila muna ako, dahil yun po yung... Uh, ang biyahe ng ating eroplano. So, tamang-tama na rin para at least, di ba, iiwan muna, ko muna yung mga gamit ko, yung mga, mga bagay ko. And then, and, and then, ang ko na nga lang is hand carry. No? So, dumiretso nga po ako ng um, Iloilo. -ilo. Okay? uh, last March 9, Mar March 8, okay, March 8, 2024 upang uh, makipaglibing at uh, magbigay po ng uh, huling respeto sa aking tiyuhin. Ayan, si uh, Sir Rogelio. Tito Rogelio. Ayan, Tito Roger Archeda. Okay. So, dumiretso po tayo doon mismo. Sa, ano, nasa, sa simbahan na mismo. March 9. Kasi March 8 po ako dumating ng... Uh, alas 7.30 ng gabi at ako nga po ay tumuloy mismo sa Injap Hotel. Oo, itong Injap Hotel na ito, Kabayan ka updates ay uh, tapat mismo ng SM City, Iloilo. O oh, so far, ano ha? So far, ang komportable ng Injap Hotel, in all fairness, ang gagalang ng mga staff, ang gagal, ang, gagan, ang gaganda ng mga facilities, ang sasarap ng mga breakfast, at ang ganda pa ng location, tapos napaka sulit pa ng kanilang rates no kasi ako po ay nagstay doon i guess ma i think mga 3 nights oh, from march uh 8 to 11 tama ba? 8 to 9 10 11 oh, tama 3 nights po ako nagstay po doon and then from my hotel ayan ang view ko ang ganda ng view uh facing SM City Iloilo and then after that yung S yung likod po ng SM City Iloilo uh maki makikita niyo po mismo yung style residences. Oo. So, I don't know if kayo po ay uh, nakapanood mismo sa aking Spotify, sa YouTube Music, sa YouTube channel, YouTube channel and Facebook page. Makikita niyo po dito ngayon, uh, ito po yung aking view, no? Uh, SM City Iloilo and then, and then sa likod nga po is the Style Residences. Hindi nga lang ako nakapag ano, hindi nga lang ako nakapunta ng Style dahil Ah, uh, ang sabi nga po ng guardiya kailangan daw po ay may kliyente. Oh, so kamusta naman, 'di ba? hindi ako prepared. Ayan, wala pa, wala po tayong nadalang kliyente. So, kasi ang plano ko nga sana ay mag-updates ako, uh, mag- -che -che check mismo ako ng um, updates, no? uh, yung uh, turnover, yung mismong amenities. Gusto ko nga ako sa nang ganun. Kaya lang, syempre, yung guwaka na abisuhan nga po tayo. Sabi ko, kuya, galing pa na Manila. Ganyan, ganyan, ganyan. Pero kailangan talaga may client talaga. Eh, we uh, respect, no? At nerespeto nga po natin yung uh, rules ng kumpanya. So, wala ko tayo magagawa. So, talagang uh, kumuha na nga lang ng video from my hotel, from my uh, window. Uh, kumuha na nga lang talaga tayo ng view mismo sa style residences. Oh. Okay, kabayan ka-updates. Pag-usapan naman natin, kabayan ka kung ano-ano nga ba ang magagandang Airbnb or SMDC projects na pang-Airbnb for this year, 2024. No, nako ang dami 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 natin mga projects sa SMBC pero Justine, ano nga ba talaga? Ano bigyan mo naman ako ng mga medyo pang type class A, class B, class C. Ayan. So, ito po 'yung mga pag-uusapan natin ay eh, 'yung mga pang RFO na, ha? 'yung mga tipong ready for occupancy na hindi yung mga pre-selling. Oo, iba ang pre-selling sa RFO. So, kung ikaw ay 'yung tipong client, yun, parang gustong-gusto mo nang magsimula mag-Airbnb, eto na 'yon. Oh, and syempre, parang kasi yung iba sasabihin naman, ay, pare-parehas lang, ganyan-ganyan. No, kumbaga parang ito po inisip ko as, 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 a, consultant, inisip ko yung mga project na kung saan papatok sa iba't ibang kliyente. No? May isang project dito na medyo uh, hindi ganun ka-pricey, yung tipong uh, para sa mga nagsisimula pa lang magpa-Airbnb, may isang project po dito na kung saan um uh, medyo level up. Okay, medyo level up yung project. At, at may isang project dito is para na pang-overall sobrang bongga na. <laughs> okay, so yan po yung ating pag-uusapan top 3 SMDC projects na pwedeng pwedeng pang Airbnb. Okay? perfect pang Airbnb in 5432 and 1. nako bago muna pala ang lahat ha, gusto ko lang palang batiin ng happy, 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 happy birthday si Sir Melton Almares, ayan, na uh, unit, unit owner po ng Lai 2, Diyan po mismo tiga Malaysia. O, oh, tigang Malaysia nga po si Sir Mel Meliton. Happy, happy birthday. Okay, pangatlo. Nako, ayaw, ayon ayaw na nga talaga palagay. Pa, ang dami ko ng kwento. So, <laughs> Pasensya na podcast po ito. Ayan. Pangatlo po sa uh, pangatlo sa or top 3 na, na, maganda or perfect na pang Airbnb na SMDC project. Nako ano nga ba ito? So, ito po ay ang Fame Residences. Nako maraming uh, tataas po ang kilay sa nabanggit ko no kasi parang sa ma-access nila. Maganda ba ang Mandaluyong? Maganda ba ang Fame, maganda ba ang project, no? Alam nyo, sobrang ganda. Oo. For me, ha, parang kung ako po, kasi hey, tiga, batang mandalo yung po ako, I know the place. Uh, pamilyar na pamilyar po sa anong lugar. Uh, marami talaga dyan ang mga uh, uh, develop ngayon sa lugar na yun. And, sentro po ng EDSA, mandalo yung, uh, is the, is the Tiger City. At saka ito rin po, no, Kabayan Cup parang this project is, uh, for me ha, huh? for me na naman, no, itong project na ito ay para po sa lahat po ng mga kliyente na nagsisimula pa lamang po Airbnb kasi hindi siya ganun ka, ka taas ng presyo. Medyo sobrang praktikal lang talaga niya. Ako for me ha, huh? medyo kung ikaw yung tipong kliyente na nagsisimula magpa-Airbnb or gusto or nais mong i-explore ang Airbnb business or ang pag uh, pag-business sa mga uh, residential condominium, condominiums ngayon ito po iyon kasi medyo practical no parang hindi ka duduguin sa pagkuha property eto yung mga property na masasabi mo na ay meron pa palang ganitong property na hindi gaanong kamahalan oo at saka nasa nasa sentro pa mismo kasi malapit ka mismo malapit ka nga mismo sa MRT MRT show and MRT Boni asa gitna ka mismo ng MRT show and Boni so for me ha so far same uh, advantage uh, ng lahat ng mga SMDC may fame mall din naman siya for me very practical no na kumuha dito mismo sa fame Residences. Pag-usapan pag-usapan nga po natin ka ka updates no. Etong project details ng Fame Residences ayan. So, ang location nga po niya is uh, in Edsa and Mayflower Street, Barangay Highway Hills, Mandaluyong City. Total at area is 18,907 square meters. Um, ang turnover date sa ang Tower 1, 2 and 3 ay turnover over na po, no turn over na po ang tower 1, 2, and 3. Okay, ang, turn, ang tower 4 naman uh, this month, ano, sorry, Feb February 4, 2024, pero malamang sa malamang itong March ay may mga nag-turn over na nga. O, oh, turn over na. Okay, so turn over na nga din. Ayan, turn over na rin po ang tower 4. So, meron tayong 4 towers with common podium, 41 uh, physical floors, at total of 5106 units tapos meron tayong 1268 parking slots o oh, yung uh, parking pala natin dito dito sa frame, Alam ko ano na sold out na ay meron pa meron pa kabayan ka cup updates kaya lang mga ano na to ito yung mga tandem so wala na mga regular uh, na parking ito yung mga sinasabi ko kabayan ka cup updates no So imagine 5000 ang ang units sa FIM pero 1000 lang po ang available na parking slot. At eto nga po the, uh, nakita ko nga po mismo sa uh, aming portal wala na nga pong parking slot na regular, puro mga uh, tandem na not tandem na parking na po meron tayo. Kapag uh, binili mo ng tandem, that's uh, 1.9 million pesos. No, but not for me, eh. kukuha ako nito kasi pwede ko ka pa upahan ito kabayan ka updates, no. Pero sa lahat po ng mga kumuha ng uh, property na naubusan, 'di ba? Ito 'yun eh, ito 'yung yun mga nagiging problema. Parking talaga. Kaya I suggest habang may parking pa, habang may parking pa, hindi wala man kayong kotse, wala man kayong planong mag kotse someday, kumuha pa rin kayo. Kasi importante yan. Pwede nyo i-benta. Someday, pwede nyo paupahan, pwede nyo i-bundle sa inyong unit. Ang ating mga 1BR po dito ay mga nasa 5.1 million lang. And then may mga discounts pa siya. Okay, may mga discounts pa. Ang five uh, 5% down payment natin ay nasa mga 270 kung doon nagkakamali. Tapos yung monthly mo for uh, 24, 23 months, okay, yung 15% down payment mo, in 23 months, that's 29,000 pesos per month. No, na kung saan pwedeng pwede yakang yaka po ito kabayan ka bits na, ma, na makuha mismo uh, sa net income mo sa Airbnb. ba? Diba? So, pwedeng paupahan ng mga uh, 2,200 per night. O, kung meron kang, kung may booking ka ng mga uh, 20 days, o, magkano yon 2,200. So, meron kang 44,000 pesos per uh, per month, 'di ba? Then then kunin mo yung 29,000 pesos uh, pambayad sa monthly mo. So meron ka magkano? That's uh 15,000 per month. Ayan. Na pwedeng pambayad sa mga monthly dues and sa mga uh, kuryente. Eh what if kung malas ka na nga lang talaga? As in, malas na nga lang talaga tayo kabahin ka-updates. Aba, eh, oh, 10 days. Magkano yun? 2 -2. 22K, mayroon kang net income. Dagdaga mo na lang ng mga uh, 7,000 pesos. Aba, edi eh, di sa'yo na yung property. Kumbaga, parang 7K lang ang hinulog mo uh, for your monthly DP. At least, nasagot pa rin yung inyong monthly uh, mga mga 70%. Inyo pa rin yung property. Diba? Kasi nga, naging asset yung property mo. Malas na yung 10 days na yun. 22 times 10 tayo yung 2000. A ako sa akin na, um, may mga iba dyan ginagawa is Airbnb, uh, long-term rental, but I suggest ipa-Airbnb nyo. Kasi, kasi, sobrang sayang talaga. Oo. Yung iba kasi parang gusto nila security na mismo. But for me, uh, kung para sa security, yung al alam mo mayon kang peace of mind na na nakukuha ka, importante pa rin sa akin na talagang uh, ma-maximize yung income at saka nasisilip yung unit. Kasi imagine kapag ikaw po yung as long term, oh, wala kang pagkakataong masilip yung property mo. Diba? Kung parang may silip po lang siya after one year, 2 years kapag natapos na nga po ang inyong kontrata. E eh, pag Airbnb. So everyday na mo. silip nami mo. Namimaintain na maayos ang property. Kasi yun po ang problema. Yun po ang problema minsan ng ilang mga owners. Eh ang gusto agad is uh, yung secured na income agad. But that's not, ano, eh, hindi ko kasi, hindi ko kasi yun yung practical talaga Okay. Naku, ang dami ko, ang dami na nga po Pero yung po sa akin ka, Bank I suggest na i-daily natin, ipa-Airbnb natin, mag-ask tayo ng mga help kung may mga consultants, may mga consultants na po na, na kausap, mag-ask kayo ng tulong. Pero pag ako ang consultant nyo, I'll help you. Okay. So, so yun po kabahin ka updates para po sa ating top number 3 spot. I'll go for film residences. Ay, abangan nyo po yung aking Airbnb dito sa fima Abangan nyo po. Ayan. ah uh, abangan nyo po yung Airbnb. Naku, napakabongga ng ating unit dyan. Baka naman po. Ayan. Kung may mga kabalikbayan po kayong ah uh, na or kayo, kayo po ay uuwi mismo ng Pilipinas no baka gusto, gusto niyo pong i-try marami tayong mga pasabog sa ating Airbnb diyan po mismo sa Fame Residences ay nako abangan niyo po iyan okay next po para sa ating pang number 2 top 2 spot na perfect for Airbnb ay Red Residences okay maraming mag ano sa atin maraming malamang ang magsasabi ay bakit mo ino ang Red ngayon ay bakit mo ah uh, ina-advise ang Red ngayon. Kasi ang ganda po ng kanyang promo ngayon, Kabayan Ka Updates. No? Imagine Makati pa ito, located in Chino Royce Makati. Okay, mamaya ko i-explain yung promo ha. Gusto ko munang i ano sa inyo ito. i pakita mismo yung buong detalye. Sa lahat po ng mga nakapanood sa ating screen, sa Spotify, Facebook page, uh, YouTube, uh, Music and YouTube channel, okay? So, ito po yung ano, ito po mismo yung location mismo or eksaktong location ng Red uh, Residences. So, Chino Roses Avenue, Barangay Pio del Pilar, Makati City. Chino Roses Avenue, Barangay uh, Pio del Pilar, Makati City. Okay, so malapit mismo sa Makati CVD or Central Business District. Ayan, sobrang labit niya po sa, sa mga Greenbelt, sa mga Dorieta, um SM uh, Makati okay and um and meron din tayong gagawin dyan ang Makati Intra-city Subway. Oo, oh, a planned underground rapid transit line in the city of Makati that spans out to 11 kilometers, no. So, uh medyo malaking malaking uh, epekto po ng ng property appreciation ng Red kapag na-develop na nga po itong uh, Makati Makati Intracity Subway. Oo, so ano-ano nga ba yung mga stations no ng Makati Intracity Subway? Andiyan po ang UM or University of Makati, Guadalupe Bridge, Rockwell Center, Makati City Hall, Manila South Cemetery, Manila Central Fire Station and SM Makati. Okay? So ano-ano nga ba yung uh, details mismo no or project overview ng Red. Okay, so ang address po niya again is Chino Rosas Avenue, Barangay Pio Del Pilar, Makati City. The lot area is 3500 square meters. Um turnover na nga po siya. Nagsimula po ng turnover last November 2023. Uh number of tower isa lang po. Iisa lang po ang ating number of tower diyan. 29 physical floors ang uh, residential units po ay 1,106 units and number of parking slots ha, ah, kung 1,106 units po ang ating uh, units sa red ang slots po or ang parking slots po natin ay 277 lamang. So imagine 277 of 1,106 units own, unit owners lang ang magpwede magkaroon mismo ng parking slot dyan po mismo sa red. Oh, nako sa lahat po ng mga kumuha ng red before, nako I suggest kabahan <laughs> na po kayo. Oo. <laughs> Kasi paunti na nga po ng paunti ang uh, parking slot dito mismo sa Red Residences. No? Eto pa pala, Kabayan ka updates gusto ko lang itong bigyan din na si Red lang po ang, mer ang project, merong green wall. Oh, if you are familiar with the podium, sa podium mall, dyan po mismo sa Ortigas, uh, uh, katabi po mismo ng SM Mega Mall. Aba, may mga ano, may yung wall niya, puro mga green, yung medyo puro mga plants ganyan eto meron din po tayo sa red residences no so meron tayong green wall dito oo nakatuwa actually nung nakita ko nga po ito sobrang naamisa ako natutuwa ako dahil parang buti na isip ng SMDC na magkaroon ng gitong ano gitung uh, building design na meron green wall kasi parang hindi naman puro ano puro plain white lang. Kumbaga dito parang may mga plants na. Oo, sa lahat po ng mga nakakita na mismo sa podium, alam niyo po ang ibig, ang, ibi, ang ibi ko mong sabihin. etong uh, green wall na ito, ang ganda. No? Imagine sa, sa mi part ng building na kung saan puro mga halaman ang, uh, ang wall niya. Ang, basta ang ganda. Uh, one of these days, kapag ako nga po ay nakapadpad sa red, ipapakita ko nga po sa inyo yung yung uh, sinasabi kong green wall na yan ayan. ang ating terms no for for this uh, project imagine na 5% spot down payment ayan sa red residences uh, meron ka ng 5% discount okay may 5% discount ka kapag kayo po ay nag-spot DP ng 5% down payment plus meron ka pang 15% discount. So, pero hindi po ito yung less 20 ha, less 5, less 15. Again, uulitin ko nga po kung kayo po ay mag isbat DP ng 5%. Tapos, yung second down payment nyo is 15% payable in 47 months. So, ang haba po nito, mga it takes 4 years pa. Imagine, nag-spot ka ng down payment na 5%, nakapag-move in ka na, at ang binabayaran mo uh, ng itong 15%, itong 15 in 47 months ay mga asa 20,000 pesos or or pagbalagay mga 22,000 pesos ganyan 4 years ka nang nagpapa-Airbnb per pero ang binabayaran mo lang is 20, is 22,000 pesos So, 4 years ka pa bago mag-apply ng bank financing. ba diba? So, ang haba po kabayan ka, medyo mapaghandaan ng pamismo mo yung sa bank financing. May, may mahaba-haba pang panahon mo para makapag-prepare. ba diba? Pwedeng gawin mo ganito. O kapag ikaw ay kumikita, kumikita ng uh, uh, 50K from that Airbnb unit dyan po mismo sa red. O, uh, pwede mong gawin yung 22,000 i-ano mo, i-, i buy mo sa SMBC in 28, itabi mo na o oh, itabi mo na para mali mo na mali mo naman pang pang pag add mo yung 20 na yun times 40 months o oh, pwede mo siyang ibayad mismo sa bank sa additional down payment sa SMDC edi eh, di liliit mismo yung DT mo di ba o yung balance mo sa banko no and then after 4 years doon ka pa lang makapag uh, loan mismo sa bank or mag-aayos mismo ng, ng iyong bank financing Okay? So, kung di mo kaya mag-spot DP, pwede rin naman mag, ano, 15% down payment, payable in 4 years, no? Pero, hihintayin mo nga lang, mag-clear yung 5% mo for you to move in. Pero, at least, ba, diba, hindi gaano mabigat, hindi gaano masakit, ba diba? So, yun po, ka ka, please. Kaya, sobrang excited po ako dito sa Red. Kasi, uh, magandang opportunity rin po magandang opportunity rin po ito para sa lahat ng mga kaliyente na hindi gaano duduguin, 'di ba, sa mga monthly kasi ito 22,000 per month lang, 22, 22 ng monthly, ng, uh, meron ka nang monthly, meron ka nang uh, pading mawala. Kumbaga <laughs> imagine, uh, nag-spot DP ka na ng 5% tapos nag-amount nag-amount ka ng 22,000 per month, 'di ba? O 4 years pang pa haba-haba, hindi ka gaano duduguin sa inyong monthly. Ramdam mo agad yung kita mismo sa Airbnb. Diyan mismo sa Red Residences. Naku, I'm sure uh, excited na nga po kayo sa ating top 1 na SMDC project na perfect for Airbnb. Naku, ano, ano pa nga ba? Ano pa nga ba kabayan ka updates? No? Siyempre, tayo ang po ay dumiretso mismo sa Mall of Asia. Shore Tree Residences. Oo. Shore Tree Residences. Uh, one bedroom unit facing Mall of Asia. Naku, ang dami rin. Ang dami rin natin magadap dyan. Katulad na nga lamang itong si ano, si pangalan to. Yung aking kaibigan katrabaho si Jane Elviar. Uh, parang may mga hindi pa ganun ka-furnish yung unit niya. Pero may umu- mayroong agad umupa ng 6 uh, six days sa unit niya. Okay? So, magkano yun? Uh, parang 2-5 di pinaupahan, 6 days, magkano yun? 15,000 pesos. 15,000 pesos ka ba yung cup na agad siya. Hindi pa niya na, hindi pa niya na, hindi pa niya na pa interior ito, ha? Oo. Siya lang mismo, nag-DIY nag lang siya. Hindi pa niya pina-interior, pero kumita agad ng 15, thousand pesos ang kanyang property no hindi pa tapos 'di ba so ano-ano um, nga ba ang project features or project details ng Shore Tree Residences no so meron tayong apat na floors ah, sorry ang lot area ay 3.1 hect hectares apat na floors po meron siya Tower 1 and Tower 3 18 floors Tower 2 and Tower 4 is 17 levels. Ayan, 17 or 17 floors. Ayan. So, kung bibilangan po natin, ang total ng unit niya is mga nasa more or less as a 5,000 units. Ito pong si Shore Tree Residences. No? And ang ating mga unit types po dito, yung family suite that's 25 to 34 square meters, mga as a 4,340 units, yung 1BR is 771 units. Yung 2BR, 271 units. Okay. So, yung Tower 1, Tower one to 4, actually, lahat po ito turn turnover na. And uh, building features, mountain 24 hours, security, automatic, fire sprinkler system, centralized garbage collection, and disposal, disposal, disposal system, centralized mailroom system, standby generator, property management services, SMDC Leasing Services, Retail Stores at the Ground Floor. Okay? So, ako ka bank ako ka bank up without a doubt kung ikaw ang tipong kliyente naghahanap mismo ng project ng project na hindi mo na kailangan pang i-push hindi mo na kailangan i-push talaga eto na yon yung short tree residences no kasi hindi ka mahirap pang paupahan yung property mo dahil syempre location napakaganda ang pang gagawin pa mga developments dyan mismo uh, within that area. Okay? At saka, ito yung pinakagusto ko sa Short yung uh, mga units facing Mall of Asia, yung balcony. Ang ganda. Sobrang uh, yayamanin. Glass po ang ating balcony. Yung facing Mall of Asia, ha? And, uh, malalaki malaki po yung ating mga unit uh, area dyan. Lalo yung mga 1BR unit, no? 32 square meters ang lalaki. Oo. So, marami sa si mga clients namin na nag-request na sana meron kami meron tayong malalaki mga units. Ito na po 'yun. O lagyan mo na, lagyan mo lang ng dalawang kama. Okay? Tapos i-furnish mo lang ang ganda na ng view mo, facing Mall of Asia, may bay view ka pa. Ang ganda. ewan ko na lang talaga kung di ka dumugin mismo ng Airbnb. No, i-expose mo yung property mo sa Airbnb Booking.com Pero I suggest Ipa-interior Kasi Importante po Ang interior Kabayan ka Update Importante po talaga Oo So Hindi ko in, Ako for me I am sure Alam, alam nyo na po ito Sa lahat po Ng mga may idea About Mall of Asia uh, Wala nang kailangan Wala nang kailangan Patunayan Si Mall of Asia Sobrang Iba Yung Mall of Asia Na location talaga Oo. So, hindi ko di kasi pwede, hindi ko din po pwedeng iano, i-detalye, pero marami pa hong aabangan sa Mall of Asia. Kaya sobrang uh, rooting talaga ako dito sa Short Tree kung if you're looking for RFO projects, ang daming aabangan or development din mismo sa Mall of Asia. Abangan niyo po kabayan kapit so kasi may mga pagkakataon baka may blessings na ang SMDC For us to cascade etong plano na ito. But for now, hindi kami pwede magsalita. Pero nilalagay ko talaga si Shortrice sa number one spot kasi iyon yung dahilan ko. Merong aabangan. Something big. Diyan po mismo sa Mall of Asia. Abang ka Abangan and ka-updates. Abangan niyo po iyan. Okay, so yan nga pong ating uh, yan ating mga top 3. Again ha, sa akin lang po ito, top 3 uh, SMDC project na projects na perfect pang Airbnb na kung sana, kung sana nga po ay eh, nag-enjoy po kayo. And kung may mga tanong po kayo about this three projects ng SMDC, please DM me on WhatsApp para mas maintindihan para mas maintindihan niyo po kabayan ka updates please DM me on whatsapp at 63 915 2814355 63 915 and wag yung po kalimutan ha i-follow po ako sa aking mga ah uh, social, social media accounts ayun sa, sa, sa ano muna sa spotify muna spotify follow me. kung kayo po ay nasa spotify ngayon na nakikinig ah uh, please follow me on Spotify sa YouTube Music YouTube channel please subscribe please like su please like this video and subscribe to my channel nako road na nga po tayo slowly but surely papunta po tayo sa 2k na yan um, Facebook page SMDC Kabay Investment and syempre sa aking Apple Podcast. Nako, follow nyo na rin po ako, ha? Follow nyo na rin po ako, Kabahan Ka Updates. Please, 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 please. And tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga SMDC updates, ha? Uh, konting hintay lang po, Kabahan Ka Updates. Siyempre, ang dami lang pong ganap. Hintayin nyo po ang ating mga SMDC updates dyan mismo sa Gold, Sands, Ice. Sa lahat po ng mga updates na mga inaabangan nyo po. Hintay-hintay lang po tayo, Kabahan Ka Updates. Mahina ang kalaban. Oo, pero again, ang ating pangako ayan ay hindi uh, mapupunit, no? Para lang maibahagi sa inyo ang lahat ng mga updates all about SMDC projects, no? And ako maraming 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 salamat po sa lahat po ng mga kabayan ka updates na patuloy pong nanonood sa ating podcast, nakikinig sa ating podcast na sa amang sulok man kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Minda Mindanao, buong Pilipinas, saan mang panigman kayo ng mundo, maraming, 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 maraming salamat po. Ako po ang inyong Virtual SMDC International Property Specialist Justin Archeda na patuloy pong nagpapaalala po sa inyo. Kabayan ka updates. Sabay-sabay po tayong lumipad, umangat, at mangarap. Again, kita-kits po ulit tayo on my next podcast next week ha. Dito lang po sa nag-iisa. Nako, walang-wala po ata talaga tayong podcast ng ibang SMDC. Ito po ang SMDC Podcast.